mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for SPG, as in Super Backgammon Secret File. Natutulog ba siya? Pero sinubo ko na. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Itago mo ako sa pangalang Luningning. At ito, ang aking SPG, as in Super Backgammon Secret File. Ang hirap magbuntis. Oo. Buntis ako ngayon sa pangatlong anak namin ng husband ko. At nasa ikatlong buwan na ako sa first trimester. Hindi ko alam kung ba't ako nagkakaganito. Pero laging mapait ang panlasa ko. Yung bibig ko parang may nginungoy ang bakal na hindi ko maintindihan kung saan nanggagaling. Tapos, yung mga paborito ko, hindi ko na makain ng basta-basta lang. Grabe. Never ko itong naranasan sa pagbubuntis ko sa unang dalawa kong anak. Ngayon lang as in. Bet na bet kong kumain ng ramen, pero pag nasa harap ko na ang ramen, naduduwal ako. Nasusuka ako. O hindi naman kaya bigla akong magpapahanap ng lechon, ng ube halaya, o ng kahit anong matamis. Tapos pag andyan na, biglang ayoko na. Napaka-unpredictable ng paglilihi ko, paminsan-minsan. Grabe DJ Rocky at DJ Jello, grabe! Kaya eto, kawawa ang mister ko. Nakagawa kasi ako ng kasalanan sa kanya. Mahimbing ang tulog niya isang gabi. Pero natatakot ako na baka bukas pagkagising niya, bigla siyang mag-beast mode. Hihingi na lang ako ng pasensya at pang-unawa. Pero eto nga kasi ang nangyari. 12:00 ng hating gabi, hindi ako makatulog. Tulog na ang mister ko at ang dalawa naming mga chikiting. Katabi lang namin dito sa kama. Pinipilit kong matulog pero wala talaga. Hindi ako inaantok kasi nagugutom ako. Nagugutom ako, may cravings ako. At ang weird, alam nyo kung bakit? Nagke-crave ako ng hotdog na dinikdik sa mayonnaise. Oo. Hating gabi. Okay na ako sa hotdog kasi meron dito. Pero parang wala kaming mayonnaise. Kasi hindi na kami nagsasalad. Kaya naisip ko, Diyos ko, paano na to? Kaya ang ginawa ko, mag-isa akong lumabas ng bahay nang hindi alam ni mister at ng mga bata. Naglakad ako sa may kanto at tiningnan kong bukas pa ang tindahan doon. Sa awa ng Diyos, bukas pa naman. Kaya nagtanong ako kung meron silang mayonnaise. Meron daw. Ay, salamat.
Nakabili ako. Tas ayun na, umuwi na ako. Binuksan ko yung freezer. At lulutuin ko na sana yung hotdog doon. Pero may nakita akong isang kapirasong papel na may nakasulat. Binasa ko. At ang sabi ay, "Lutuin mo to for breakfast, mommy. Magbabaon ako for work. Love you." Napadasal ako. Kasi ipinagbilin pala ng mister ko na babaunin niya yung hotdog na yun. Paano ako? Crave na crave ako sa hotdog niya. Alam kong hindi ako makakatulog nito kung hindi ko makakain ng hotdog niya. At lalong hindi ako makakatiis na hindi makakain ng hotdog niya na may mayonnaise. DJ Rocky at DJ Jello, muntik akong mapaiyak. Hindi ko alam ang gagawin. Pero nag-isip ako ng mabuti. At nagdesisyon ako na sumuway sa instruction ni Mister. Kinuha ko ang naninigas na hotdog niya sa freezer. Dinefrost ko sa planggana na may tubig. Hinubaran ko ang hotdog niya ng balot nitong plastic. Pinaandar ko ang stove at isinalang ang kawali na may konting mantika. At dito ko na ipinrito ang hotdog ni Mister. Nang makita kong mamasa-masa pa ito sa pagkakaprito, kinuha ko na ang hotdog at inihanda ang mayonnaise sa isang maliit na mangkok. Tinusok ko ng tinidor ang hotdog ni Mister at dinikdik ang magkabilang dulo nito sa mayonnaise na nabili ko sa tindahan. At sa wakas, kinain ko ang hotdog niya at nasatisfy ang cravings ko. Tsaka ako nakatulog ng mahimbing. Sa isip-isip ko lang, wala na siyang magagawa. Nakain ko na ang hotdog niya at hindi ko na yun pwedeng iluwa. Magsusorry na lang ako bukas paggising niya. DJ Rocky at DJ Jello, I feel guilty. Pero di ba nga ayon sa kasabihan, huwag tanggihan o pabayaan ang cravings ng isang buntis. Kaya kinabukasan, inunahan ko na ang mister ko. Sabi ko sa kanya pagising niya, niluto ko na ang babaunin niyang hotdog dahil nag-crave ako kagabi. Sabi ko, ipagluluto ko na lang siya ng corned beef. Yun na lang ang almusal at babaunin niya. Akala ko, paggagalitan ako. Pero hindi pala. Hindi naman nagalit. Sabi lang niya, okay. Naintindihan na siguro niya. Huwag niyang kakalimutan, anak niya ang daladala ko. At bawal akong ma-stress. Tapos bigla siyang yumakap sa akin at nag-kiss sa leeg. Aba, naramdaman ko ang isa pa niyang hotdog na umumbok-umbok sa tiyan ko. Kaya ayun, wala na akong nagawa. Sinubo ko na lang din yung hotdog na yun. Para makabawi, may mayonnaise din yun. Kaya kompletos recados pa rin ang almusal ko. Pagkatapos ay pinagluto ko na siya ng corned beef na favorite din naman niya. Winner ang lahat, walang nawalan. Hanggang dito na lang po DJ Rocky at DJ Jello. Special shoutout kay DJ Rocky na buntis din tulad ko. Sana'y maging maayos ang pagbubuntis at panganganak natin. Salamat at more power sa inyo. Muli, ako si Luningning at ito ang aking SPG as in super Wagner Secret File.